Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linlingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagodayan nga rod papagayam ti makasalitaan ni Angel nga napuluan, basul ko kadi. Dear Manong Nemi, Kuya, Kuya, may itong partang kuya, may itong partang kuya, kuya, kuya! Ah! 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 Diyos ko, natagtagainip ko manin. Angel, imamay mo na ito. Imamang mo. Alam mo naman pa sa makikapay nagkikiss ka. Ilukat mo kumatiri daw. Buhang ka. Ilukat ko tiri daw, manong. Lapas naman ang tapasamakin ka. Pastraganak. Winayaak manong Nemi. Tiri daw. Sa simrek ni mama. Inrakap kumot lang tiri daw. Imo na nagtugahon ni mama iti iking tikatre. Imabayak kang kuwana. Napara ako pa. Sangsangit ak manong. Mama, natagtagainip ko manin. Natagtagainip po tayo niya. Di ba nakadisgrasya mi ni kuya? Natiras rason nga nakatayan ni Kuya Daniel. Anak, baka nalipatan tinagkararag sakbay ka naturog ka. Saan ko malipatan, mama? Nagkararagak sakbay ka naturog ka. Kastaman na makapuutak, makaringak tibigat. Abay, mama, abay kasi rin paspasama ka niya. Kat manon nga mulan sipot, napasamak na eding aksidente. Naglaing pa ikan, nabayagan, naglaing tisugat ko. Basol ko ka di, mama. Alawan no, basol ko. Didak ka di ba pakawanda pa pa? Kat kastamatan ka ni Ate Delia nga asawa di manong. Iso dalayan di makasumbat iti deta nga saludsod niya. Kasasaritak mat di papang mo. Nasakit para ka ni papang mo. Di pa nakatay. Di kapsat mo. Umuna-unay, lalaki. Kay sukumat mga iwaras na apelyedo.
apilyado na. Kininto ta, awang pa'y anak da kini, deli ang asawa na. Awan di pa kalaglagipan, iti kapsat mo. Tatalo na ito saan nga maawat ni papang mo. Iso na tumukno sa dilangit, tigora na kanyak. Kakurang nalaingan nga o relax nakpayag. Nga kurang nalaing nga papalawon na kinit ito nga balay. Basul ko ka di, mama. Basul ko ka di. Inamamlo yan ni mama, nagitibo ko maroon nemi, kaya napapurusan na tibukod ko. Para kanya kanakat sa mga basol. Kadalawan mo kas pagarikan ta basol mo. Pero may kawamat nga amo ni papang mo ti mamakawan, kas tamat tan kiniipag mo. Yung malaga nanos ka na, kapas pasamak pa lang ti amin, arik na. Awam pa'y tumawan na di manong mo. Tumteng tumid lang ti amin, anak. Nga maawat, nga mautob ni papang mo, ti kawanan ni manong mo. Kanisanan ka, saan nakantun nga papasulan pa. Maturak ka na, anak. Baliwa manenta kararak. Maturak kan. Kaya dinawdawat ko, anak. Nga, mapakawan na kang tumit lang ni papang mo. Kastamit lang ka ni Delia. Maturak kan. Okay. Sige, mama. Kanagyamanak manin ka na kayo. Da kailahingin. Di mang saksakit kan mangipatpatig ka niya. Kaya narigat manong name niya sumken, tiridep manin kanya. Da oray no saan ko matagtaga-inip. Nga malaglakip ko lata. Imatandarak manong name ti birthday party ti classmate ko. Nagbasbasak pala hindi manong name ti college. Kat saan nagkumaidi nga palubusan ni papa. Tamo na manong name no kastapasken. Kat sa nga maliklikan ti arak. Ta ore no saan ko ore no ibaga nga sa anak to nga sumimsim. E mapilitan at mukha. Mamuk pa ta kontrolan tuminom. Tagagangay nga at party ang astada la ta arak pang ladies drinks. Makaawit akmet. Napanak nga rod manong nemi. Kat siyempre, nadahanon ko dito'y digiti ka eskolaak, digiti barkadak. Nadahanon ko dito'y manong nemi. Dagiti dua nga napingit nga karibal kaniyak ni Rolly kastawaten kini Cesar. At siyempre manong nemi at da inom. At da inom manong nemi ket imagak kadagiti agkaribal nga saan da nga palaluan ti minom. Tas sinot mangitulot kanyak, agid innakaw da no session no. Agbinunutan da ka no sinot mangitulot kanyak. Kinapod no naman nung name diyak kumapay kayat nga asikasuan mo no ikaso iti ayat nga bagbagada. At then, mas ipatpateg ko kadag iti duwa. Diyak pala makapag-desisyon man no sesyon no kadakwada. Ngam nabartek damat manong nemi sa dagat nagdinanugan. Apilitan ng manong nemi nangayab dat polis kata duwada nga mismo tiniliw di kiti polis kanapan iti presinto. Balod da kano. Yung saan da kano nga pinagtipon ida tamangan no pinatay da. Katsak ti pagpapasulan manong nemi di kiti padami ngay matentar iti party. Sikat tubat kami ninjel. Pasol mo no api ka nagdinanog da.
Basol mo no api nga nagbartek da. Ano yung pantibasol ko? Sikat tiga po na. Pag inagawan na ka. Ano ko mga amin, ang aklo naman jamaysa, di agsar dengan jamaysa. Di amangan mo naglalalo da nga. Ag pinatay. So na ngamin ayak, kada roli ka ni Cesar, tipat patig mo. Awampay kanyak deta. Deta santa nga maawat eh. So, saan ko mga siyak naging basol? Awang basol ko. Stilad na ipapabasol naman. Kaya gabo tawad mangitulod kanyak, manong nemi, timawag ak sa jabalay. Manong nemi. Nagboluntaryo ni Manong Daniel, Manong nemi nga may mangala kanya. Nasikon kayang kuha na kaya ikaw-gawid ni Manang Delia. Tapos ang kuha na ngamin ti birthday na. Ito no kanikadlo nga aldaw, Manong nemi. Kaya niya kuma, no birthday na. Aw mat-inom ni Manong. Saan kumawat na kayat ni Papa, Manong nemi, takay kayat na, nga umianak kuman. Awan ti mangala kaniya ko na mangitulod kaniya. Ngim ni Mama, Manong nemi, tinang kalikagom nga nangibaga. Kaya ni Manong Daniel nga may nakalain. Di makadakes, Manong nemi, ido may nakalain, may samot kadagiti sa nga ili, Manong nemi, kadyak amam mo, iti masidig kaniyak. Hey, you're so beautiful. Uling ka di nga siyak di mangitulod kang ka? Sanin ka ada ni Manong ko? Siya ron. Pare, alam mo ko mga bastusan di kapsat ko. Kunamit idi Manong nemi ni Kuya Daniel. Napabainan sa amit, diya ka mga lalaki man. Limugan ako ni Tikotse, Manong nemi, kalpasan na, pinatarayan ni Manong. Di makadakas, Manong nemi, ada sumursurot na kotse, ka nakapaspaspas. Kahit da kami nadungpare. Hindi mabatog na kami, Manong nemi, nakitak ti lalaki nga nagkrusonada kanyak. Isti, magkamkamat ka na kami. Are, bastos ko na kanyak. Pagkadano kumatakapsat mo, ha? Abay, napitas launay. Kuya, hanggang sungsong batin. Paspasam gindi, Kuya. Sige, paspasak. Paspasan na, Manong nemi. Di makadakas kit kumamat na madlata. Kuya, oray sangang na agpa. Kuya, may itong pardan. Kuya, may itong pardan, ha? Oray siririingak, Manong nemi. Kat malaglagip ko lata. Hasta hindi tinapasamak. Kat saan nga nakalasat, Manong nemi, ti kapsat ko. Dadamitin, Manong nemi, ti gapuna no apay. Nga papabasulan nak ni Papa. Kunanakit din. Nasasad, kumano si katinatay! Nagsakit, Manong nemi. Kastamit, gapapabasulan nak ti ipak ko. Kada mabalin, Manong nemi, kat patayod nak ti ipag ko. Na mabalin, Manong nemi, kat tungpatungpahan nak ni Papa. Nagsakit. Hindi pa nang ipaghanang. Nasasad ko man siyak ka no tinatay. Tahapay. Ni kadilayang Manong ti anak na. Ti putot na. Isula ka di tinapatagkan ko, anak. Nga po karita ko na ni Mama. Nga ni Manong Daniel kumati mangiwaras ti apelyedo na. Nga hindi kita awampay ti anak da ni Manang Delia. Kasano pa ka no, Manong nemi, nga maiwaras ti apelyedo na. Apelyedo mi. Itatawanin ni Manong. Ket siya, no gasaw akto. Dede to apelyedo ti muna ikatay. Sakba iti arwatek, Manong, nugas na nga dumteng tirabi.
Huwain manong nimi kurang na laengen nga talaga nga papanawon nak ni Papa. Tamani po didi, kuna ni Mamang asit gaklata ni Papa nga pagunyak lata. Sumangpetak manipod ti eskwela kad adan ni Papa. Pa, dakon. Sa nga gunon ni Manong. Pa, dakon. Ano ko manadakan? Pakamok lang ka na kayo, Papa. Among ka di ka para kanyak, kat awanin ti putot ko. Kalpasan nga na tayo ti lalaki nga putot ko. Kurang na lang yung papapanawon ka. Nujak na pagpagapo iti asawa. Awanin ti anak ko. Paano basol ko tinapasamak pakawanin da. Tati basol nga awan ti makuna pamakawan. Di ka tumapakawan. At ay wanak, saan kang mas asadag kanyak? Kaputo na makita ka. Hagburek ti darak at ang mga numapapatay ka. Handa pa hindi kinigundaho ay manong nemi. Ngay bagak kang kuwana. Sige, Papa. Nung pakaragsakan niyo, papatayin daklan. Papatayin daklan siya pakaragsakan niyo. Ina ka ni mga alat ti paltog, ngayon ko ka na kayo kapag paltog yung kanyak. Uno mga alat ti kutsilyo, tayo sa pagbagkong yung kanyak. Uno magkalandak-lantal, Papa. Neto, ititangan ko. Magkalandakon. Pumana ka agad! At aywan na! Tunukon maaramid ko magpepeso. Wala tayo na pumatayin na na sa pangaragsakan nyo. Pumatayin na ka ron. Biyang dumaten ni Mama anong nemi ti mangyadayukan niya. Anak, saan mo nga mingad nga pagpungtutan ni Papang mo? Nuan niya tibilin na tumpal kalatan. Kasano nga ron, Mama? Yung mapakawan nak. Kung sa anak mo masirig nga dumaon ti pamakawan. Nga madadamat nga marurod. Adadamat nga malagip na ti amin. Adadamat nga bumurik ti dara na. Di mo ka di mawatan ti kahit kusawan. Idalek mo kani Apo Diyos ti amin anak. Dumteng tumit lang ti amin. Gundaway nga maamiris ni Papang mo. Nga saan nga rumpeng nga papasulan na ka. Sige, Mama. Saan ko karod idin nga nasisidgan ni Papa manunim. Ngayon na kosta nga matalapos ko uno magna kuma iti asidig na. Pagunyak badla nga, excuse me, Papa. Okay na, gagangin lang no mabasa kat medyo nailiti pagnaak oresan ko paglisyan. Excuse me, Papa. Una man data dito malat sungsungbat. Iti eskwela manunemi intultuloy dagiti dua nga karibal. Iti nangallo ko iti rikna. Kunakmat ka na kuwada. Sampay nga panawin. No mauray yo ang mga pagturpusak kada dantong trabaho. Kinunak ka na kuwada. Manong. Iti nagturpusak ko manong nemi ti diploma. Imbes ka ni Mama manong nemi ti pangyawatak. Ni Mama ti ng kuyog nangabay kanya. Ted ko kay ni Papa. Pa, naggraduara kon. Ito yung diploma. Karagaman ka na kayo. Ano ko patrubay kapag yamanam kanya? Manipo di nisinta po kat awanin ti ted ko kagastusan. Nagkapugin ni Mamang mo di kawartay na ramat mo. No, bekas ta, Papa. Da kayo nga duwakin ni Mama.
Tibang migbiga ti utang ko na yung paganakim. Aday wanak. Di na ka di kablawan. Aday wanak! Sige, Papa. Ilinto taniman ng Delia manong name kat nabayagan nga awan ito'y balay. Tao matan ti pambaran na kadaan ito'y balay kapot taratayin na di mano. Ken, nagasawa manin. Kalpasan lang tinasurok nga makatawan sipod pimusay di manong Daniel na damay milayangan nga nagasawan. Kanadaan na dagos ti anak. Kabuta, sakbay gayong nga nagasawa da iti asawa na. Sakbay nagkasarda. Adan iti agpitpiti kiti saklot na. Kahit ko na ni mama kanya. Namam ka di nga, kasla bigbigan ni papang mo. Nga apo ko di anak ni manang mga Delia. Tapay nga, lalaki ngamin. Kada pagkakaingasan da ka di manong mo. Ngayon saan nga putot da di manong? At ayun saan na putot? Tanakwenta ikit. Saan ni sutamana? Ngayon pagpapausan ni papang mo. Hinapod no na, mabando magdagas. Mapana pagpapausan nga, ub-ubaan. Ti anak ni Delia. As lakit ba din ang patpatig dahil nga Delia nga miti si kanak. Taoray no natayan, ikapsat mo, ibilang nalatang mo't amanugang na ni Delia. Kat kuna na, nga amin, nga anak ni Delia, kadapo ko na. Dapat ipanggap na nga, mga adaptar, iti anak na. Kat kayat kumangarod naman ng Delia, saan na kayat siyempre. Nangaro na nga saan nga kayat, di asawa na. Tapat yan di asawa na, nga putot na, di anak ni Delia. Bayan nyo, mama. Tasaktod tag-asawa. Tag-akto ang sigod ni papa at iapo ko na. Sabi ko, manak, manta ka din nobyo. Lagi din na trabaho ko makastre ka. Kaya, nadantupe lang digiti doang nga agar-arim kanya. Aklunag to ni dila, sino man katakwada nga ipatpatek ko. Ede may ruwar kunti board ko manong name nakastrek ak mag-adakos iti opisina. Ang opisina, kiti may sa kumpanya manong. Iti opisina, dito'y nga nalaukan manong name wano nanayunan kunak kuma. Dagiti duwa na pinget nga gararim kanya. Nga mawan latta kadakwada, no di ket may sa kadagiti na pinget kanya gagararim idi college kami iti talagang ipatpatek ko. Ngayon di makadakas manong. Sanak ba ito natawtawagan? Ni Rolly manong. Ni Matlangin Cesar manong, na iti magtawtawag kanya. Na minsan manong na iti tinawagak ni Rolly. Hello? Angel? Rolly? Mani po dito nag-graduar tayo iti college, kada dan trabaho tayo. Dito pa antay ba ito nagkikita? Nidisyo na kami tayo. Ha? Nidistino akti tayo. Imbag ka ni Cesar, ta nagbatid ta. Kasta? Kat ni Cesar, tawagan na ka? O, pasaray, may dagasin ito pisina. Diyak pa kami nakaalat ibukot ko nga lukan, so nga, sut mang dagdagas kanya. Congratulations ka na kayo. Ha? Amok? Yan isa sa tinakasat. Sige, kita dobrak.
Ay, sorry na-disturbo ka, Rolly. Hanggang doon tumutawag. Ha? Sige, bye. Manong, tsaka mo no apay ka nagsakita. Basol ko ka di. Naka di man yung basol ko. Diyos ko, tilad na nga pakabaspasulan. Kanandit kasangit ko. Abay masaktanak. Abay nasakit. Dila pa nang ibagahan nga saan ko kanun nga tawagan. Kakaiso ng internet kong siya timawag tadyak matan maori titawag na. Kasi diya ba tinapasamak. Rolly, ang mumla ko ma. Sikat ikayat ko. Sikat ipatpatay ko, Rolly. Anong naminadlaw ni mama nga da problema? Kada ka di ba yung problema? Kasi di ka di ka matagtagay mo na di pa nakadisgrasya yun kini manong mo. Nabayakin nga saan ko na natagtagay na pa. Kaya malaglagip ko maglata. Nangrugan na makalugan na kitikotse. Nangrugan na kasta nga. Makakita ka na kikinamat nga nakatartaray. Di ba nagpataray na? Ito ti problema no. Saan mo na matagtagayin ti amin? Huwag gayam. Sa kadiyan ako namidi nga, no, dalagi din pagtrabaho ket ni. Duad-duaw taon nga trabaho ka. Makinubi ko anton. Kaya't mo, kan nga dagos ti apo ko ni papang mo. Apo ko mi. Hindi ang ti problema ma. Kadagiti duwa nga napingat nga grayo kanya. Hindi adda kampalan ti high school. Nagsurrender matan niya maysa. Di, awan problema. Ngayon dyan nagsurrenderin kat iso ti patpatig ko mama. Hanya? So nga, salud-sudag man iti bagay, basol ko ka di. No, apeng saan ko idi nga inaklon. Basol ko ka di, no. Pinaguray ko ida, tinabayag. Dita, nakauray na isot, aglone mon. Apay awang pulos, ti marik na mga ayat. Nga damat ka di mama. Ngaman niya. Ni Rolly ti patpatig ko sanga ni Cesar. Kaya nakauray ni Rolly patpatig mo no nagsurrender matin. Baka no, adan sa bali nga, ar-arman na, baka no, adan nobya na, baka no, adan tupayin asawa na. Papilit mo nga tabagin, kaya kuha na, kat di ka ngamin inaklo ni di. So nga basol ko. Basol mo, ano basol mo? Nakatibang arot bang papabasol ka. Sige ma. Alis tungo tama kompleto nga surusuruin nga ito ni Cesar. Tanagbalimbat ka na siya at kanya. Kaya naanos. Kahit may isuat talaga tinakauray. Isuat nagasat. Barbareng numasusurok tumat nga ipatikisuna. Kahit kastaunay nga ro tiragsak ni Cesar manon na mi idaklunek. Yes! Mamatik lawan na hindi pagsasaw. Nga daanos. Adamat lamot. Apakit nakalamutin. Adabunga tinak panagananos. Pinagamanak. Angel. Kamo tiyanin na. Kung naktupin kami nga sakti ng asad. Gabuta, siya akong tinaklon mo. Mabaling ka din nga rin nga. Arakupin ka. Inarakop na manong nemi ni Cesar. Ngayon kasla, mapilpil tak nga nang balas ididay tangarakop. Kan kanalik kaguman na manong nemi nagkan na kitilips ko ngam inlisik iso nga tipingping ko tinakis na.
Sabi nga, di mo kaya ti lips. Cesar, tana ka lang. Baka no, sina ka nga sigod. Ana, mayroon lang nga, meding pil ko na kinibibig ko, itibibig mo. Nanabayagan nga rapaap ko. Babandan to ti kasta. Tundum ti amin. Di ba nag-asawa ta? Hindi nag-asawa ta natakos. Sa anak pa yan nakasagana. So, karokatan ako. Okay? Mawatan ka. Yung kahit ko adan numilagon naway nga, maramanak di kitilips mo. Nasalang at pingping mo. Kahit kas agnubyo, manong nemi pasaremat ag-dinner date kami. Kadawan tiga di kondaway manong nemi natakawan na ngagkan na kinibibig ko. Wala. Apay. Tadi mo ba't kahit nga palubos, di ilibas ko. Di palubos mo. O na pagbit lang. Sakbay ang pagkadarak ti kotse. Sakbay ang tulot ka sa di balayo. Come on, Angel. Your lips, please. Diyan kaya. Di na ako mapilitan. Ipat patag na ko na saan. Hinaklog ka kumapay. Hindi ka ipat patag. Mapaya ka stoy ka. Napaidam ka. E din to din dumaket at check-in na pa yan. Wait. Di mangsapol kat kas na ti klase na nga babae. Saan nga siya? Naganos ka. Sos, nakadadungan ako nga naganos sa bali pa yung panaganos ko. Nagsasawa ta nga roten. Saan pa yung nakasagana. Saan ka at sama ta sigurado tarik na. Kawit tahan itulod na kon, please. Okay. I love you, Angel. I love you too. Sila mapilpilit ka pa eh. When manong naming kasta tinagbaling nga relasyon mi ni Cesar. Sana ka naragsak. Kat kunak kini mama. Madikat kong sawat na susuruan ko kompleto nga ayat ni Cesar, mama. Kat hindi na ba yung pinas na ibagam? Ano nga minaklod ko na eh. At ka di manin basol ko, mama. Basol ko ka di manin. Ano ko naman nga basol mo? Basol ko ka di manin, no aping inaklon ko ni Cesar. Ngajak ba't gaya masusuro nga ayatin? Abay kasto ti biyag ko. At unay na gini may papabasol ka niya. At ka di nga rin bang papabasol kang kakit si Kamit lat bang papabasol tabagim. Kaya na hawan ti perfecto nga tao. Agbindot tayo. Naduman-duman ti klas ni pagbindutan. Nagbindot ka, siguro, nga nakaklod kang kuwana, tati amom, kahit masursurom nga ipatay, yung samid gayam. Agam, sabi nga, minsan mo kayat, di ba bisito? Matasem, tapno maamuam no kasano tiriknam. Sige man, padasik to. Hindi na minsan nga ba nag-date mo manin manong name kani Cesar. Nakigtot, edi siya ka mismo, tinangig kami ti pingping na sa ako inagkan na kitilips na. Angel! O, hapay. Mayat kan? Kinalpasan. Siya ko na mismo. O nang biniglanak, awang biyag ti bibig ko. Kahit ko ang tabiyag na, so na siya kumanlayan. Ha? Hindi, Cesar,
Wow. Nagimas na kinipipig mo. Alam ang bahay, gustunan. Gustunan. Tun bigat manin. Tun maminsan manin. Di mo kaya't kinapahon. Tap numaros tiriknak. Kaduman lugotak. Nusa di naman tipaging panam kanyak. Why not? I'm sorry, Cesar. Umana hindi dyan. Maulit pa yung kumaan. Tun bigat manin. Tun maminsan manin. Sikintan. Kaslaw matanyaman naman. Nusa mo gayam ng ipatpatek man ng naimi ti mang bisito kang ka. Kaslaw mat ti matignay nga riknam. Kasta nga ta. Gusto mang pedak dito balay man ng naimi. Napong ko siya observunaan ng binugbugwan ting iwat ko. Inulit-ulit ko. Kasla daraman nga kayat nga maulit, kayat nga mananam, kayat nga apa yung kastoy? E di damag ko ni mama. Pinadas mo, uwan ma, napaot. Kahit, jakong kayat maulit. Apa yung kastoy ma? Agbat parang nga babae, ni kadila yung papa, na tinagbaling nga boyfriend mo? Pwede maramanan nyo naging bibig na ngay. Kaya narapapag. Ano manin kayat ko? Ano manin kayat ko pa nga. Ibaga nga napapaot pa. Hanyo pong punasan? Saan? Saan ko bugbugwan? Kayat ko pa kidiang. Nagtuloy nga manananam ko digiti lips na. Kapot ipatpatek yun. Yeah. Saan kumat kami ng ipatpatik ni Cesar? Saanan nga naulit day manunaymi tadyakon kaya? Ngayon tinaminsan manunaymi ngayon matender kami iti party. Party ba na? Manunaymi. Ano nawaik? Di mo unay. Anong problema, sweetheart? Nag-drive ka. Itulod na. Kayang-kaya. Gusto ako pagdanagam. Sarding mo, samon nga, saan ka na tumawag? Sige. Dapat nung sarding ko, tubinan mo. Dapat na saan yung manayonan pa itinom ko. Agay, takaratin. Ha? Agpakadatan. Siya ako dagpakada. Agpambarak latan na. Makaturog kan. Kahit mong tigawid. So, nitulod kan. Baka agsublikat tupay. Ano ba halin na nagsubliak tupay? Basta maitulod kan. Kata safe ka. Makadalos sa dibarayo. Di makadakis man nung name napanagad din insurrect ti Senate compound ti may isang hotel. Cesar, apay? Kaya't ko nga mapasama ka rin. Tsakaya't ka tantaw kantsahon na kalaginipadang nga lalaki. Yaano at serserbihan at kinalalaki no saan ka matagawa. At istorya ka nakuha na naatap ka kanya. Di mawat nga rod kaya ito nga kasawa ta. So nga, let's go. Di masaga kiti kotse nga agpaisuma ng nami ngayong saan ko nga sinurot. Rimuarak, kinamat nak. Hinig ka man natimag. Oh my God, ibatanak. Ibatanak, Cesar, bastos ka. Bastos ka yan ayat ka, agnobyo ta. Oh my God, oh my God. Ibatanak ko nak, ibatanak. Agikisak na eh. Agikis ka. Kahit mo tapaturugin ka. Kahit mo tapaturugin ka sa kanto magkatin na isa sa hotel. Di mo tumarami dito. Papatayin na pa yung muna. Umay kakindito. Anik ko. Di mo kinugtaran sa lag ko. Ditakan. Ay! Hinjal! Isang liga. Hinjal! Hinjal! Imbag
manong name dadagos taxi ket pinarak awan kargana. Naglukan ak manong name kalpasan. Kalpasan lagi di bagak no sa dinot papalang pangituludan na kanya. Hindi pastor kanak ni mama. Sabi tagtaksi ka. Kaya man lang itulod na ka di boyfriend mo. Dadakis ka na pasama mama. Ano man ang data? Ano man ang tinapasamak? Pilitan na ni check-in ni Cesar. Ngayon check-in na yan. Ada kami nito nag-compounding hotel. Nabartek. So may turad na nga rabidan tikas dyan. Sa po ya. Hindi nga talaga di mo mas pasama kitibiyag mo, anak ko. Ha? Kahit ko launayin, agasawa ka, napnood na pukok. Kahit marbarin ko nak na mapakawad na kang tumatin ni papang mo, no danton makita na nga ubi, nga pagpapausad na. Kaya naman tagsubli-subli si Edda Delia. Doon nga lalaki nagsaruno. Nagiti apo ko na ano. Apo ko na nga, tahay bilang nalata nga manugang na ni Delia. Naman pa saan naman nga hambat nga putot ni manong mo. Basol ko manin. Basol ko ka di manin, mama. Nuapay nga saan ka mag-agasawa. Kadyak-baik ka ni papati apo ko na. Basol ko ka di manin. Kabigatan naman ng Nemi tinawagan na ni Cesar. Sinong batak? Hello. Hello. Sweetheart. Sorry. Nakainaw kami ni naiturid ko na ramin tikas diyang. Sorry. San ko itong naulitin pa. Talaga nga san mo nga maulit. Gapotasan tatong nga makapagkuyog pa. Oraan niyo't araramin ng Cesar. Mani po din rabi, kalpasangin na ramin po tikas diyang. Nagupit din relasyon ta. Agsinatan. Angel, saan ko nung ngulitan pa eh? Ikarik ka. Mauray ko no, kaanong to, kaanong to kakayat mo ng agasawa ta. Saan to mapasama ta pa ng agasawa ta? Kabotasan ka ngayon. Among ka din naklon ka, nasaan ka ngayon? Barbarin ko na, numasurusuro ka nga yatin. Ay, hindi kasi dyan nga inaramid mo. Adat sang kamasin nga riknak kang ka, ngayon ko mati pang rugyak, tapos makumpleto ti riknak, na ipatpatag ka. Nagbaling ka matabastos. Sorry nga Rod, pamakawan, okay lang, o problema. Nga magsinatan, kabota talaga nga sang ka nga yatin. Sino ko rin ipatpatag mo? Ni Rolly. Ni Rolly? Nadat ka di damag mo panggip ki ni Rolly? Tinapingit akaribal ko. Awan. Katsi ka. Nadat ka di damag mo? Awan. Ano ko mapabarak bang damag doon ka baka bibiyag na dyan nga mortal nga kabusor ko. Sige, Cesar. Dito siguro hindi mauding paragsarita ta. No tawagan na, I'm sorry. Tasang kasungbatan. No tawag-tawagan na, I'm sorry. Tagsukata ko ni SIM card. Yung Angel, Jack pa'y naalat ibul-ibul ko ha. Kamuta na tiratam. Saan na kayatin, di ba? Pero kung saan ka kayatin? Naka-uray ako matakapapaod no saan ka kayatin? Di lang kinababayag, di kalkalik ko gumon. Angel, saan nga mabalin? Tsakit ng sinatan. Awan relasyon tan. Haramidik ti amin tapos dumatagikwa ka. O magitam.
pida ka sa panggip mo? Pakidnap ka. Makabuhan titan mo na papasamak. Di ipay-blatter kan. Ha? Hoy, dumagasak to ti police station. Kaya i-blatter ko, ti pangtam kanya. Ta just in case, nga agpukawak, awan sa bali nga, sa pulendan no sa nga sika. Just in case kadadaka sa papasamak kanya. Awan ti sa bali nga, pabasulan na, no sa nga sika. So nga, sa mulangin nga ramidan ti taka sa pangipo kanya. Tama na babawi kan to, Cesar. Wen manong nemi, hindi pala damo kat talagang makulit. Pilit-pilitan nak. Umay nak-or-orayan na rumor ti pisina manong nemi. Nga magkaragatak mo taglibas. Magnagtilikod. Tadamat sekreto pag nantilikod. Umay dito'y balay manong nemi, ngam saan mo matapaspastrikin. No agpilit, mangayap kami titanod, uro sa angkit pulis. Naging ka nga si Marting matlahin yung manong. Nagyaman na kata si Marting. Hindi may isa nga malem, manong nemi, panagkapog ti bisina, di mag-asakit imol. Nakiktutak, di malasing ko, di masabat ko. Ni Rolly. Umis-isam. Rolly? Angel. Agaman na. Nakita ka matlangin. Agaman ka? Tapay. Siyempre. Nakalalagip mo ta. Hindi panaglalangan tayo. Hindi dati ti college. Diba? Ito nagbalinak mo na kanina napateking ka. Baka kahit nakawisan. Baka nung makakita ka lata. Awan kaming kini Cesar. Oh? Talaga? Baka sikati at damang iparit. Ni Mrs. Tenubiam. Sige bagan. Tagbinihanda. Early dinner na. Oh my God. Kiniggaman na ti imak manong nemi. Kanina pa nangigam na ti imak na isang sangayan launa iti maniknak. Kaslad na kuryente manong nemi nga limasat. Karigit orat ko kat aprusan na itan. Aprusan na itan. Ti parokok ko. Kita makadlangan niya. Igaman nakmat no ka. Kibkibin nakmat no ka ni Cesar manong nemi puslawan ng yaman na. Sabali ka talaga ni Rolly. Diyak may ladawan ti ragsak ko anong nemi ti dayta nga gundaway. Kat kaslasanak ang maumam anong nemi hamang mat-mat-mat ti pakabuklan ti kinagwapo ni Rolly. Kastamat ti barikriknak. Madlaw ko kayang kuha na anong. Anak. Imasan ta ti mangen. Naimas mo dagit in order mo. Special man ka. Class nga restaurant ti mayanta. Gabuta. Ti kaduak. Kat very class. Kadi. Kahit mo sawan. Irisakan nga nakauray. Isa mong imbawing di sa bahay nito panagayat mo. Pinadas ko. Ngim, awan tiraksak ko. Adaking nga tiraksak ko, Angel. Agpatpada na kaya. Nanya. Ginapod no na, sikat iaya, tek Rolly. Ngim, gapot tasang kamat ka nakauray, kit ni Cesar, isot nakauray. Pinadas ko ngayon naklod pa nakayat na. Barbaring ko nak na masurusuro. Yem. Mati. Kaya't mo sawan. Handa ka ba na bisito? Jack paglibakan. No Jack Mariro.
na minsan laing nga napaot. Kapadasik karo da sintiri-tirik na. Ngayon madi. Ibaglagi din na nagpangibanak nga i-check in. Ta nabarte kidi. Ngayon, dahil matindi ka po na nuapay nga insina kisuna. Intarayak. Jakayat. Pakiulit. Diyan na. Siyak tayatem. Ranta kayo din na sungbatan nga mawang kamadten. I love you, Angel. I love you, Rolly. Saan mi nga pinanunot manong naming adda kami ti restaurant. Saan handa kami matakit-kitaan. Tanapas nagdamat, digiti mangmangan manong. Kita, ito nga, inarakop na, nga inagkan na digiti lips ko manong naming. Namabaling kat saan hanggang sina digiti bibig mi. Rolly. Wana, anong diferensyan mi? Dakil. Gabuta. Sika, ngipatpatid ko ken magipatpatid kanyak tinapudno. Iti ka inagek ko. Manong name di adan nagkinaawatan mi gani Rolly imay dan nga dagos nga nangas asawa. Takonak kang kuha na kakayat kon. Saan nga si Maho ni Papa, manong name kadigiti naganak kan partido niya Rolly. Amo manong name ni Rolly tipoon ken kaputi amin. Ako na naging ka, kadigiti pa ilagon daw ikat sanak pa napakawan ni Papa. Oray di agkalay sa kami manong. Kabsat ni Mama nga lalaki ti kinaduana. Kanang yawat kaniyak, idi agmartsa kami. Mama, are you happy, anak? Nanagsakak, Mama, nanagsakak ko mga paino. Ba, dandanin na maamiris ni Papang mo ti amin. Dandanin, mapakawad na ka. Iti basol mo keng kuhan. Tatalaga ka di nga basol ko. Basol ko ka di, Mama. Uhin. No saan ka kumakamin nga. Napanimatender ka di. Nga party. Una nga, oray nga tamat no. Saan na ka inalala ni manong mo. Baka no napangungot ka rin damit lang arabi. Kapatay isong arti. Nagpatinggaan. Ti impabulog ni Apo Diyos kang kuwana. Nagkataon lang anak. Nga kasya tinapasamak. Iso nga papapasulat na kati amam. Ngam dumting to ti kuntaway. Nga, nasayaton ni papangmukeng ka. Daw-dawt mo na ita kinapo Diyos. Kat ka po manong name ta siyak ti babae. Ni Rolly, siyempre, tinangyawit kanyak iti balay na. Kat, nung tumawag ak itayan ni Mama, Ma, kumusta kayo kani Papa? Alada, arak ti sang-sangwan ni Papang mo. Sana kat ibaga nga basol mo. Ano naman ti basol ko? No, hindi ba, hindi ko akit panggap da manong Daniel din ti sumina? Kawan. Adda ko mamadlata mapanasar-sarukaran. Ketsi ka. No apay ka nung kami nga sa mong kidaw, kini Rolling, agtalined kayo kumahan, ito'y balay. Bayan nyo, Mama, kapag salita amin ito rin ang kabanag. Mawatan kayo. Nadaman yung basol ko. Basol ko manin, no apay nga. Imadayuak dita. Sige, Ma. Kapag salita amin ito kini Rolly ti amin. Inimpas nga ikon manong name ni Rolly Junior. Imay si marungkar siyempre ni Mama. Oo. Laki. Taapo kumi. Nga mo nakikay. Ha? Kaduhin nyo ha. Tagaramin.
Bukan ba, akong pagdanagan nyo. Pasaron no kasigod ni Junior. Kinunamat ni Rolly man. Aging ka manong name di mabunyagan ni Junior. Imanugutan ti asawak manong. Nimbas ko mga agbalay kami. Pagpunan mi kanalayangan ti ni Kusyo. Ti pagbalay. Tapinatgan ng tigid daw ko. Wan. Imay kami ni ti balay manong name kaduwami ni Junior. At dahil din ni Papa, manong naming kaslawa ti makitkitan. Pa, adda kami. Adok ta asawak kanda po kayo. Kaslawan nang naman. Iti matla kwartok, manong naming nagkwartuhan mi. Talon nga aldaw, manong naming nga dito'y kami nga gawawid. Nga ni Mama manong naming di mga asistir kini Junior. Ma, saan ka di pulos nga sa gidan no kitaan ni Papa, ni Junior? No, adda kayo dito yan. Adda kayo mati ng mga sikasok ang kuwana. No, awang kayo kat siyak adda, pumalo matanda ni Papang mo. Yung babamalat anak. Bakasyon manon name ada na panan ni Mama. Siyempre, adamat na panan ni Rolly. Gabata, urek bakasyon no kasta nga kaputi opisina, adamat as kasun na nga negosyo mi mano. Nga katulong na jakapsat na. Iri manon name ta, nakaturo kay ni Junior, iti krib. Ada iti salas ti krib manong. Kiraw si Tiangko. Naparak ti siyar. Di mangig ko manong na may nakariing ti anak ko. Ibibit. Inalisto ka. Di matrumwar. Hingin ka manong na may nangig ko nagsardeng. Tinotor ko matlang manong na may nagsiyar. Kaya di rumuwarak manong. Nakiktutak. Ubain ni Papa ni Junior. Diyos ko. Ilay-lay na. Papa? Nagsangit. Mo, napanamaya. Parang siyar. Kiraos diyan ko eh. Pa? Nagyamanak. Nagyamanak ka na kayo, Papa. Ngatirumbe ka pagkimanam. Di pa nang mabayo ka ni Junior. Kawadan niya nga napakawatak. Kaya manak, Papa. Ngatirumbe nga kasangit mo. Nagsangit ni Junior. Noong naglambat ko na agsangit ni Mami na. Iso na po. Stunan, apak nga ni Mami, misong agsangit. Diyan ka mo nun kasangit na. Hello, stunan. Gamanak, Papa. Sakit na ragsak di amin. Oris yung buwaki ka ni Junior kahit kung arakupan kayo, Papa. Ay, gamanak. Lasak ako na nagsangit niya. No, adaman basol mo. Adaman basol ko. Tisang ko pa nakakawat kinapod no. Anak. Ada na po ko. Pudpud no nga po ko. Lalaki pa yung matgarod. So ka nang gamanak. Tayo may kamit lang dito'y saan na kami pinanawan kini mamang mo. So pagsasarum tayo anak, ore ado. Pinas na ado kayo. Ado na kita po kami kini mamang mo. Saan ka kung kontrol mo? Wen, Papa. Naman ti kayat, naman ti isagot ni Apo Diyos, kada kaming anak ka na po kayo. Isuday ta, iti pagyamanan tayo.
nakaupatak manong talo nga lalaki nga nagsasaruno kalbasan na may kapat babain. Kabot at babain manong ganustunan sa bagay hanak mat nga sasaryan manong iso nga nagpalagay ako na tumanayin ti upat talo nga lalaki. Awanan ti sa pulag pahay manong nemi ta mariknak manen ti pamateg ti may sangama kalpasan tinapaut manong as laarig na pananglaksid ni papakanyak gapo iti may nga bason. Nagyaman ak manong nemi tata kami matlaing kini Rolly iti na ikariri tunggal maysa. Awanan ti sa pulag kinapo Diyos itayin sagutan naktikas kini Rolly nga nangimbag na tungong asawa ken dagiti upat nga anak mi. Ket kang kanahin ko ikarkararag ang sapi ko ma. Taawan to dagiti dumteng nga pagsangitak nga masaktan. No diget sangit ni ragsak amin ko ma. No kasta nga garubos dagiti luwa. Dahito iti pagkasalita ket thank you iti anos mo ng ornos kalpasang nga nakinsen kang kadit Italiana. Ken thank you manong name iti laing mo ang nagtidbiag kareti pagkasalitaan. Sabi ko man, tatamat ni batik nga adal, liwliwakin pagsarmingan tibiyag, karigiti patang nga dimngeng, ken nagbuya. More power to your program, and God bless. Tuyagyaman nga bagayam mo, Angel. Thank you, mat kang ka-Angel. Ting ka pa nang iburay, ti pagkasalitaan. Thank you, karigiti nagbuya. Salamat po ka na kayaming nga sangapada. Agkikita tayo tumanin, numadamandama.